72 spoke. So pa-level natin siya para kondisyon tayong punta next week sa Baler. Sa mga gustong magpagawa ng mga rim set na pang 72 spokes, pwede kayong magpunta dito kay Pixworth. Iba't ibang klase siyang design, may tornado, may kalesa type para itong sa akin at yung twisted. Ayun, so what's up mga kamamaw, nandito tayo ngayon sa Bayambang, dito kay Pixworth. Ayun, Sir Ronald James, doon kasama niya si Sir Role, oh. Yan, shout out, kaway-kaway. So nandito tayo ngayon para magpa-level ng 72 spokes natin, no. Ayun, oh. Yan. Pa-level natin siya para kondisyon tayong punta next week sa Baler. Sa mga gustong magpagawa ng mga rim set na pang 72 spokes, pwede kayong magpunta dito kay Pixworth. Iba't ibang klase siyang design, may tornado, may kalesa type para itong sa akin at yung twisted. So depende na sa inyo, no. Punta lang kayo dito sa Barangay Telbang, boundary lang ng San Cagulis, Bayambang. Yan. Kita nyo. So, kung dumayo pa tayo dito sa Bayambang, para mabisita yung shop ni Pixworth. So, ito nga ngayon, pa-level tayo. So, marami tayong tropa dyan na mga may motorcycle shop, mga online seller. So, iniisa-isa natin silang sinusuportahan, no? Siyempre, pag ka pa pupunta sa ibang shop na hindi ka kilala, suportahan mo na lang yung mga tropa mo. Doon ka rin makakatipid sa kanila, hindi ka na nila peperesyon ng malaki. Huwag ka na rin tumawad. Alam mo na yan. Shout out din kila Autogear Pangasinan. Shout out sa inyo kay Max Speed, kay RMB, sila Janong, yan, sa Gomez, sa Malasig yan. Shout out din kila Rapi, kila Lakay, sa Nangkapian. Shoutout din kay Elis Fernandez ng iCandy Garage. Doon tayo magpapapaint, no, pag may oras. Shoutout din kay Sir Edwin Cruz
Valdez, siya yung gumawa ng decals natin. Yan. Marami pa tayong mga tropa dyan na gumagawa din ng decals tulad ni Ace Ryan Warfield. Sa mga carbon naman sila RMB, sila RG, Jet Timbo. So hopefully sa pag-vlog natin makakilala pa tayo ng marami pang tropa na may mga negosyo na susuportahan natin in the future. So ganun na mga kamamaw. Suportahan lang natin ang mga tropa. Ganun lang yan eh. Sabay-sabay tayong aangat niyan pagdating ng panahon. Walang iwanan, ano? So yun mga kamamaw, Chess TV, dito tayo sa Bayamba ngayon. Shout out nga din pala sa mga pinagkukuhanan natin ng helmets and gears kay Helmet Industria ng Urdaneta, tsaka si Ma'am Lisel at si Lindon Cabartejas. Yan yung mga napagkukuhanan natin ng helmets and gears. 5 pesos air supply. Hangin, you're near me. Ito rin pre, thank you. Salamat. Sir Oloy, nice to meet you. Nandiyan, samar-samar aja. Sige. Thank you. Wala magano dyan. Di po, ingat. Oh, no.